Hindi ka na may index. Sa pangalan Diyos Ama, sa pangalan Diyos Anak, sa pangalan Diyos Espiritu Santo. Amen. Sicut Deus stadium mum sitinim pupus corpus meum. Curium tuam mum salun tuam hum is satu rotas. Kuisar pam aram satu basaum. Enripi sitatiam binimas minimindi gloriam tini birkukuyam. Amen. Tinatawagan ko po ang mga nagpapasakit sa Kanya. Tulungan mo po ako, Ama, sa oras na ito. Tinawagan kita, kung sino man kayo na sa katawan niya, tinatawagan kayo sa oras na ito. Pumasok kayo. Sino ba kayo, mga espiritu? Tabay mo sa likod niya. Diyan ka sa likod niya. Sige, tulungan mo. Tinatawagan ko kayo sa oras na ito, Kung sino man kayo ngayon sa oras na ito, sa katawan niya, tinatawagan ko lahat ng mga espiritu. Espiritu ng kalangitan. Waray, masakit! Tanungin mo, tatanungin ko sa'yo kung sino ka. Sino kang espiritu? Ano kayo? Tumutulong kayo sa katawan niya? O masamang mga espiritu kayo? Magsalita ka! Magsalita ka ngayon! Susunugin kita dyan. Susunugin kita kung sino ka man. Ano ka? Engkanto o tao? Engkanto ka o tao? Ayaw magsalita. Susunugin kita. Isang kamay lang yan. Ano ka? Engkanto o tao? Sino ka? Ano ka? Engkanto? Mga laman lupa kayo? Hindi. Laman lupa kayo? Susunugin kita dyan. Ano ka? Ano ka? Bitaw mo yung kamay mo, huwag mo yung dadaganan. Yung kan mo. Sige. Diretso ka. Ayan, apo ito. Aray ko! Sino kayo? Mga espiritu. Tatanungin ko kayo. Ano ka? Magsalita ka hindi? Magsalita ka hindi? Ano ka? Engkanto? Kapre? Engkanto ka, kapre? Susunugin kita dyan. Ano ka? Engkanto, kapre? Hindi kita pahirapan kung kaibigan kita, kung kasama kita. Magsalita ka! Magsalita ka, Magsalita ka. Magsalita ka, hindi. Ayaw, susunugin kita. Itong papel ang gagamitin ko sa'yo, Ayan, apoy na naman ito. Apoy yan, Ano yan? Ano ka? Ano ka? Engkanto? Ano? Umalis muna yung espiritu niya, papasukin mo yung espiritu ng katauhan. Ano ka? Ano kayo? Susunugin ko kayo. Susunugin ko kayo kung hindi nyo gagamutin ito. Gamutin nyo! Sino kayo? Sino kayo? Magsalita ka. Sino kayo? Sino kayo? Sino kayo? Sino kayo? Tingnan mo ako! Nakikita mo ako? Sino ka? Sino ka? Hindi mo alam. Ano, tao ka? Kapre? O tikbalang? O espiritu ka? Nararamdaman ko po sila. Nandyan sila sa katawan mo! Pati ako, narinig ka pa. Nararamdaman ko po sila. Pumasok kayo!
Pumasok kayo! Ah! Mga espiritu ng mga demonyo, lumayas kayo sa katawan niya. Ha? Gusto ko kayo makausap. Ha? Aray! Ha? Ah! Sino kayo? Ah! Bakit nyo ginagambala ito? Ha? Bakit nyo ginagambala? Ah! Kung di kayo maaamin, palalayasan ko kayo. Ha? Mga espiritu ng mga masamang espiritu. Hindi po siya magsasalita. Hindi magsasalita. Okay? Ah! Haring walang pinagmulan at hari ng punong pinagmulan at hari ng lahat ng hari. Pisyum, isum, sisum, piksum, trenisem, triknisyum, murikyum, purikyum, hokyum. Ah! Ah! Ayaw magsalita! Ah! Ayaw magsalita! Hindi ko daw magsasalita. Ah! Bakit hindi kayo magsasalita? Ah! Tama ko sila. Ah! Bakit hindi sila magsalita? Ah! Ah! Lumayas kayo sa katawan niya kung hindi kayo magsasalita. Ha? Ah! Tapusin niyo na po. Tatapusin ko kayo kung hindi kayo alis! Ah! Aray! Ha? Ah! Sige! Umalis kayo dyan sa katawan niya! Ha? Ah! Lumayas kayo dyan! Ah! Aray! Lumayas kayo dyan sa mga espiritu! Sa pangalan ni Jesus! Lumayas kayo dyan, masamang espiritu! Kung sino man kayo gumagambala sa katawan niya! Ha? Sino kayo? Sino kayo? Ha? Hindi magsasalita. Hindi kayo magsasalita, ha? Sino kayo? Tao kayo? O espiritu? Ha? Ha? Puh! Hindi kayo magsalita! Sino kayo, mga demonyo? Pahirapan ko kayo! Ayaw niyo magsalita kung sino ka. Ha? Sa pangalan ni Jesus! Lumayas kayo dyan sa mga espiritu! Ha? Ah! Aray! Jesus sa magawa mo siyang ganyan ng mitam di Bartles, iguso mi Jesus kapam. Lumayas kayo dyan, masamang espiritu! Sumasampalataya ako sa Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoon namin lahat. Nagkatawang tao siya lang Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria Birhen na pinapasagin ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na batay linibing anawag sa roona na mayumao. Na may 3 araw na ba'y muli makyat sa langit na lukluksa ng Diyos. Amang makapangyarihan sa lahat nung nagmumula pariritong hukom sa nabubuhay at namatay na tao. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo sa banal na simbang katoliko. Na may kasamang mga banal sa kawalan ng kasalanan. Sa pagkabuhay magmuli, ang nangamatay na tao may buhay na walang hanggan. Amen. Oh, tubig. Okay. Ito po yung espiritu na matapang. Matapang po yung espiritu na kumapit sa kanya. Mga laman lupa po sila sa katawan niya. Salamat po. Oh, titingnan pa natin kung mayroon pa. Okay. Ano po yung ginawa?